Bagaimana? Medyo tubar ko na. Mula itong open pinta-pinta na. Maulah ada mamak pada ini. Nunggu badan bay, kotak mulai, badan maju, kotak sopai. Kembali dengan doking nada. Alah ini kesenangan. Boleh ada di hati kami. Ya, betul.
songon na huwag semangat o parapat na jom-jom na marilit na ako. At hindi ako nga lang ito, kaya kada natubo namin. Ang marami, at kapaso-paso na. Sa akin kami galigari, paso-paso. Doon, bulan ang kahabisuhon. Ihabi naman yung atubo si Raja parapat mo namin. At kung ang mga pagkakanani, pagdamang majobot ang mula-mula las doon sa dalam na tungkol kang saat-saat ay asa sa hatang tungkol sa manadagyan itu pang-asilohan ito hanta. Pagdamang Grabe. Jo, kung nagliliti mo. Nadawi ba? Uling kalalas rohanami di hami naman doa tubuh